Magandang araw po sa atin lahat. Mayroon lang tayong sasagutin tungkol dito sa katanungan kung ang pagsasay ng cross ay biblical ba daw. Ang sagot natin ay biblical. Atin pong babasahin ang nakasulat sa Matandang Tipan sa Igsikel ni Bisay. Sa ang banal na Biblia na ito ay sinali ni Monsignor Jose Abriol. Kung wala kayong Monsignor Abriol, mayroong Christ, uh, Christian Community Bible, ay ganun din ang nakasulat. Sabi dito, patayin ninyo ang matanda, binata, dalaga, bata at babae hanggang sa malipol ang lahat subalit huwag ninyong galawin ang sinumang may tatak na cross ibig sabihin ang cross kahit pa sa lumang tipan ay ginamit na upang tatakan ang tao at ayon dito sa sulat ni San Pablo na naman dito sa Galacia 6.14. Ito po ang ating mababasa tungkol pa rin sa cross. Sa ganang akin, wala na akong ibang ipagmalaki kundi ang cross ng ating Panginoong Hesus Kristo. Sa pamamagitan nito, ang daigdig ay napako sa akin at ako naman ay sa daigdig. So dito po ay sinasabi ni San Pablo na pinagmalaki niya ang cross ni Kristo, yung cross na kinamatayan ni Kristo. Kaya ang pagsasay ng cross ay nagpapahiwating at sumisimbolo ito sa tinatawag na redemption ni Kristo para sa atin. Ito din ang ating mababasa ayon dito sa 1 Corinto 1.18. Ganito ang sinasabi ni San Pablo tungkol sa cross. Sapagkat ang aral ng cross ay maka kamangmangan. Okay? Kamangmangan sa mga napahama. Ngunit sa atin na nasa daan ng kaligtasan iyan ay lakas ng Diyos. So maliwanag mga kababayan na ang cross ito ay nagpapahiwatig sa kaligtasan at ito ay binanggit ni San Pablo. Kaya kung ang katoliko ay mag-sign ng cross, ibig lang sabihin pinapahiwatig natin ang kapangyarihan sa redemption ni Kristo. Pangalawa, tayo ay mag-sign ng cross. I-express natin ang ating paniniwala sa iisang Diyos na may tatlong persona. Yan po ang kahulugan sa pagsasign ng cross sa bawat Katolikong mananampalataya. Marami pong salamat.